kakabsat, nay, nay. Ang isip mo to, nay. Ang isip mo to, ang isip mo talaga. Naimbag nga malam yung aming maninan kakabsat ko. Tata, upisan tayo dahil tirabungkon. Tano mailuto tayo tanay. Apaw, unay nga kakabsat ko. Nasakit, tati barukong ko makakita kakabsat ko. Duwal daw palang tinapalabas. Nalungsot dahil tirabungkon kakabsat. Nay, nay. Ang gaming magwantaan dahil tikabsat yo. Kaya na, sapay lang madyaunag nakat na puraw pa'y nga kabsat. Agsangit nak nyo na perdi dahil to'y. Baring ano, dahil lang ukis na. Baring no, yung unog na kamayat pa'y. Nikat ko pa dahil nan kakabsat kat na, nangisit lata. Baring yung unog na kakabsat kamayat. Apo, nagrigat nga talaga tagmay-may sa kakabsat ko. Wanti kadwak gamin nga mangiw-iwa. Taday di gamin mat kadwak, dahi na ukisan tinalak. Insukat na, tahan na kano amo nga ukisan. Kat kunakat uremat siya kung ko amo nga ukisan kunak. Mas nalain ka kunanakit din si kalatag ukisan kunana. Dahi titi na pa naintad kanya. Ay apo ko, baring no ati lang ukis na, ati naperdi kakabsat ko. Ta gamimot na nabasbasamot gayam, ta nagtutudumot gamin, ide. Daitan, ti nangyari, nalungsutan, ay apo. Kisan tayo kakabsat, ay apo. Sapay lang kuma, tamayat pay. No, kisakon kakabsat. Madik amo no jaw nagdakat na puraw. Napuraw ka tanak makasidan no katirabong no naperdi ka. Naperdin sa pweso. Ang isip mo to ni. Ang isip mo to ni. Ay apaw. Grabe. Ni nakalukluk ng mutan ni naperdin san. Ala. Awani, naperdi na talaga ni. Napay nagalisto. Ba't nga napuraw ka, kabsat? Naperdi nga talaga dahil ko yun, nalungsutot. Ala, sayang. Nakatadayo pa yung arti na pa may naggatangan. Ni, ang mga napurawan ni, di ba dapat napuraw dahil to eh. Hamat na bangsit. Mabalin pa yung ata? Napansalang na, nabasan salang. Yung nga tama ba yung nga tada ito eh? Alam, inikat ko amin na nawan na batin. Diba dapat napuraw ko ma? Diba dapat kastoy ko ma? Kapag nga kastoy ni, nangisip. Diba yung nga tatoy? Ure lang ko ma, basit mat. Kung baka nilutok, bambannog nak lang tapos napait tumot lang. Iwa ka pa, dasag ano ko mabalin pa sayang mo't kakabsat ko. Ilutok latan ang no napait ako, bayamon bulong ko no kwan. At least pinadas ko no mabalin pa, di ba? Basta mo ni, nangisit mo to ni. Ay apo, sayang kakabsat. Pilitik kakabsat ko. Padasan tayo. Sayang. Pumati mapukaw kanya no padasak nga iluto pa, di ba? At least nag-try. Kung hindi na pwede o di itapon. Nangisip mo talaga ni. Ay, apo. Kung naalakit din no, makasidanak tinaimas nga rabong ko. Isalat ko kumaday to, ensalada. Lang nga ensalada at daytoy. Siguro, ko ato yung nga naimas nga ensalada ato yung taham nga fresen. Adobon tayo aramidon niya crispy. Pas ko nga iwan kakabsat. Amoy ati kwa na kasla ajikwa nabasa. Ngumamot nga nalungsot, nabasa lang. Nagmet nga rin yung iwaan na nalukneng. Nga nga tayo, lutok nga ta. Pero man tayo man. Ang mga naperdi. Ikwaklatan niya, absat niya, paburok maminduwa niya, tapos pagkalat niya. Ang mga nabangsit, amot mo lang terabong, maji lang, kasta nabasa lang nga rabong.
Kasla ajay, naibabad ti danom. Kasto yun, kakabsat niyo, agbabasa. Yan, agbabasa. Mahamot ka na bangsit. Ay, na-stress nak. Makantay pa ilang tikwa. Ti, banana bread. Sakbat tayo pa iluto. Kamadik amo niya, resulta na madamdama, baka magbanugnak lang. Pagkat stress. Mapangkoy luto ng kakabsat, abangan nyo ti resulta na. Part 2. Kitaan kayo no, at ti serbi na yung nagbambanuga, kanapan gumatang yung nakatadayo, nagbambanuga ka ng iwa, magbambanuga na mangluto. Kitaan tayo nito, abangan nyo kakabsat. So, babay muna.